So ayun guys, try na natin dito mag-withdraw kay Xworld. Gamitin natin yung Lazada natin. Okay guys, make sure guys na napanood nyo kanina yung video about how to trade or how to convert BEL token papunta doon sa USDT natin guys. Okay, let's go guys, sundan nyo lang ako. Tap nyo lang yung wallet guys, then mapupunta kayo dyan, then click yung withdraw. And then sell natin guys, ayan yung sa Lazada, High Crypto. Tap natin yung sell. Ayan, bali i-all na natin guys yung hold natin dito. Try lang natin to guys ha. And dito guys, kinat ko yung clip nito kasi may fill upan dito. Ayan. Ayan, fill upan nyo lang yan guys. Then after fill up nan guys, may code na magte-text sa inyo. Okay, para mabind natin yung cellphone number natin. Okay. So, success. Ayan, okay na yan guys. Okay, ayan na guys. I-all natin yan guys. Kung na-hold natin. So, 19 pesos. Then sell. Selling USDT yung sa baba. Ayan guys. Then, type natin yung number natin na pagsisindan doon ng ating 19 pesos. Which is doon mapupunta rin sa Lazada account natin guys. Okay, sa Lazada wallet. So, confirm. Then, wait natin. Then, ayan guys. Submitted successfully guys. And waiting for buyer's payment. Okay guys, ayun, completed na daw guys. Tingnan natin doon sa Lazada. Ayun o, completed na. Ngayon, tingnan natin guys doon sa Lazada wallet. So, ayun guys, mayroon na nga. Transfer in, successful. 19 pesos. Ayun guys, check na lang nyo yung time and date natin. So, legit nga guys si Xworld. Paying na paying talaga siya. Ayun o. And guys, so na-receive na natin yung 19 pesos natin. Wala pang 24 hours guys kapag payout na tayo. So yun naman guys, yung update natin dito kay Xworld at legit siya na paying talaga siya. Good luck guys and happy earning.